Magandang gabi Pilipinas, ito ulit si Mike Padua at nakatuloy tayo sa pinaka-latest analysis na yung araw po ng Lunes hanggang Miyerkules, Marso 20 hanggang 22, 2023. At ito po ang ating Tagalog version, pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation Typhoon Preparedness Center. Well, na yung araw na ito ay start na po ng spring season sa Northern Hemisphere. Samantala dito sa ating bansa, ito ay start na rin ng mag-umpisa na rin yung tinatawag nating hot dry season. So mas lamang na yun ang mainit na panahon kaysa may mga ulan-ulan. So ingat po tayong lahat sa heat cramps, heat stroke, at uminom lang maraming tubig. Okay? And hinihintay rin natin ang latest from Pag-asa kung kailan i-determinate ang amihan. Kasi any moment, within this week or next week, terminated na po yan. Nakikita po natin ang signs. Yung amihan, hindi na masyadong dumakating dito sa may area ng mga Batanes area. At dito na po sa atin, ay nagsimula na rin maging kalmado ang hangin. At unti-unting dumakating na yung warm easterly wind flow. At dito po nga sa latest GovSat, wala po tayong any major weather system or any significant weather systems na makaka-apekto po sa ating bansa. It's all quiet with very light winds from the east and northeast. So napakatahimik po, yung hangin ay hindi masyadong katamtaman na talagang may feel na natin ang init ng panahon. So all clear sa Pilipinas. Meron tayong surface trough lamang po dito sa may south of Guam. At itong surface na ito ay magbibigay ng mga paulan sa Mindanao at Visayas na yung weekend. So, antabayan na natin yan. At may shear line dito sa papaalis na frontal system at may nagde-develop po dito bagong frontal system na papunta sa may Japan. So, magbibigay po dyan ng mga thunderstorms. At medyo may mga hangin dahil po sa mga frontal system. So wala rin tayo na tanawan na LPA sa labas ng ating bansa. All clear po yan for the next 10 days based sa computer models. Now punta natin yung fast animation. So yan po, napakatahimik po sa Pilipinas. Ito po nakita natin kaulapan. Ito ang tinatawag nating high level clouds na nagbibigay rin ng konting ulan sa mga bulubundukin po ng Cordillera at Sierra. Halos napakaganda po ang panahon sa buong section po ng Pilipinas. Meron lang po tayo ditong mukhang stray thunderstorm na nag-develop po sa may Zamboanga Sibugay at Zamboanga City. Nagbibigay po dyan ng panandalian ng ulan na yung gabi. So, yan po ating zoom in satellite animation mula sa windy.com. Ito na po ating pressure at wind forecast mula sa European model at courtesy ng windy.com. So, bukas ng hapon, kalmado po ang Luzon. May napakahinang hangin mula sa silangan sa Visayas at northern Mindanao. While sa eastern sections ng Mindanao ay very light winds mula sa amihan or northeast. Napakahina po yan. Northeast wind flow lamang po yan. At Miyerkules po ng hapon, mukhang mag-activate na po ang mahinang easterlies sa Bicol, Eastern Visayas at Eastern Mindanao. At southerly winds naman po sa may Cagayan Valley, lalo po sa may coastal waters, dahil po sa dumadaan pong frontal system sa may southwest of Japan. Lalong lumalakas ng bagya ang easterlies, apektado po ang Bicol, Visayas, at Eastern Mindanao, while hangin naman po mula sa timog ang inaasahan po sa eastern coastal waters ng Cagayan at Isabela. Biyernes ng hapon, medyo katamtaman po ang hangin na yon mula sa silangan, sa Kabikulan, at Visayas, nag-extend na rin po sa Mimaropa, especially sa may northern Palawan. Nandun po concentrated ang light winds mula sa silangan. At mukhang hindi na po babalik ang amihan. May konting northeasterly wind flow sa may Taiwan Strait at Taiwan, but hindi daw po siya aabot sa dulong hilagang Luzon. At so, yan po ang ating pinaka-latest sa ating panahon hanggang Biyernes para malaman ninyo kung ano yung mga situation.
kung may mga weather system na darating. Ngayon, sa ulan naman po ay mukhang napaka-tuyo ang ating panahon. May mga isolated showers lamang po sa mga bulubuntukin po ng Pilipinas. So, bukas po ng hapon, halos wala. Okay? Wednesday ng hapon, same pa rin. May mga possible light showers sa Bicol. But usually sa hapon po ito, gabi. Overall ay napakaganda ng panahon dito rin po sa Cordillera Administrative Region at iba't ibang bahagi po ng Mindanao. Huwebes po ng hapon, ayan na po. Yan yung papalapit na surface trough south of Guam sa mga oras na ito. At pagdating ng Thursday afternoon and evening, magbibigay rin po yung mga thunderstorms sa Mindanao at Silangang Kabisayaan. Biyernes po ng hapon, patuloy pa rin ang mga afternoon evening rain showers and thunderstorms sa Mindanao at mga konting mga isolated ones sa Visayas at Kabikulan pagdating ng Friday. So, ang possible na rainfall sa Kabikulan, baka na yung Friday. Baka magkaroon ng mga localized thunderstorms o local rainfall dito po sa ating bansa. Okay? So, yan po ang latest natin. At babalik ulit tayo sa susunod na mga araw. Ito si Mike Padua. Mag-ingat po tayong lahat. Be #weatherwiser. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.